guys! Welcome back to my channel. So it's been a while, I haven't posted any videos, parang a couple of months yata or 3. So medyo matagal-tagal, medyo naging busy kasi sa work. But first today, for today's vlog, I'll be teaching you on how to propagate the pothos plants. So there are actually two ways of propagating the pothos plants. First is the use of water propagation, or yung second naman is directly planting it to the soil or the potting mix. So for today, I'll be teaching you both ways on how to propagate yung pothos nyo. So actually yung pothos plants is one of the plants that you can propagate. Mabilis lang siya actually, parang in a span of 2 weeks, 3 or a month. Magkakaroon ka na ng other plants na can give you a more lush plant. So, ito yung example, right, nung pothos plants na pinopagate ko siguro before or after after mga April, May of this year. Right? So, ito siya. Before, parang cuttings lang siya, parang ilang leaves lang, tapos ngayon, eto na siya ngayon. Alright, so here are the things that we need. Of course, yung cuttings ng pothos. Then, pair of scissor. Then, a glass of water. Yung glass ng water, kahit maliit lang siya, actually, maliit na container. I actually bought this from Japan surplus. And of course, I already have this potting mix sa pot, right? Yung pot, mura lang to. I bought it parang lang siya, 15 pesos. So later on, turo ko sa inyo kung paano gagawin natin. Alright, so let's start. So recently, parang talagang nahihilig ako sa trailing plants. Particularly sa pothos tsaka sa philodendron, pero yung pothos kasi siya yung pinaka mabilis mahanap, right? Kung gusto niyo talaga ng mga lush plants, yun, pothos, you can start with it. Tsaka very easy siya kasi to care. So let's start. Turo ko sa inyo kung ano yung gagawin natin. So eto yung mga cuttings, right? Gagawin natin yung cuttings, tanggalin natin siya. So, you have to make sure na i-keep nyo yung nodes, which is this part. So, ito yung nodes. Right? Yan. As you can see, meron na siyang roots. Yung nodes, kaya kailangan mo siyang i-keep kasi this is where the new roots will grow. So, all you need to do is to cut this one. Like this. Right? So as easy as that lang. So once you're able to cut this, right, gagawin nyo lang naman is kung gusto nyong water propagation yung gawin nyo. Of course, this is the water. And dip nyo lang yung mga leaves. So usually, this would take for about 2 weeks to 3 weeks para mag-grow ng new roots. Tapos, depende sa inyo kung halimbawa nag-grow na ng new roots, you can plant it directly na sa soil. So, ito yung first way of doing the propagation for the pothos. So now, let's do the other way or the second way of propagating the pothos. So, again, etong mga leaves na kinut nyo at iniwan nyo yung mga nodes, as you notice, meron ng ibang roots. Okay. Yan, yung iba may roots na talaga siya.
So, we can now directly plant this on the potting mix. So, ito na siya. Plant nyo lang siya directly. Yan. So, depende sa inyo kung gaano karami yung ilalagay nyo sa isang pot. Anyway, as I've mentioned, mabilis naman siyang dumami. So, in a span of a month, makakita na kayo ng ano dyan, new leaves. So, ito yun, other way. Directly planting it on the soil. Right, so yun, ganun lang actually kadali how to propagate this pothos plant. Yan, ito again by water and by planting it directly doon sa soil. So ito yung potting mix na ginamit ko. Yan. After ilang months lang, siguro mga after a month or two, makikita nyo na magiging lush na to, as in dadami na siya. So, papakita ko naman sa inyo, meron din akong propagate couple of weeks ago. Ito, na-propagate ko siya through water. Why water? Kasi for me, per experience mas mabilis siya kapag water propagation. So, ayan, nakikita nyo naman, may mga ugat-ugat na siya. Pero 2 weeks pa lang tong nakakalipas. Siguro, hintayin kong mas umugat pa siya another 2 weeks. Yan. For sure, marami ng ugat. Tapos, I don't usually use like yung rooting hormone or whatnot para mas mapabilis yung pag-ugat. Kasi nga, itong pothos plants, mabilis talaga siyang dumami. Actually, iwanan mo lang to. Kahit hindi siya nakatanim sa lupa, iwanan mo lang siya. Tapos kahit sa water lang, naku, dadami talaga siya. So ayan, ito yung isa pang project ko. Now, yung pothos plants, marami siyang variety. Meron akong several varieties ng pothos plants na yun, currently kinikare ko. Mamaya, papakita ko yun sa inyo. So, unang-una, of course, etong golden pothos. Yan. Eto, common to. Sobrang common nito. Makikita nyo siya kahit saan. And, yan, mabilis talaga siyang paramihin itong mga pothos plants. Now, ang tawag dito is golden pothos. I have another one. Ito naman, flash na rin siya. Tingnan nyo, ang ganda. So ito, it's marble queen. Yan. Ganda, diba? So galing lang din to from cuttings. So yan. Can't wait nga na lumago siya, mag-lush siya. And then the next one is ito, yung unang pinakita ko sa inyo kanina. So this is neon pothos. Same, galing lang to sa cuttings. And then, I have this one as well. Itong Pothos Enjoy. Cute niya. Yan. May white. Para siyang variegated. And eto pa, medyo mabigat. Galing lang din to sa sa cuttings. Jade naman to. Jade pothos. As you notice, may kanya-kanya silang itsura, no? Yung golden pothos, parang variegated na may yellowish, na may white. Yung marble queen, para siyang marble talaga na whitish, ganyan. Tapos yung neon, para siyang lemon lime na ganyan. Itong jade, green lang talaga siya. Yan, jade pothos to. And then, I also have this silver satin. Yan, ito yung silver satin. Ito nga, may bago siyang shoot to. May bagong umuusbong na leaves. Yan,
Silver satin. Yung iba wala pa ako kasing mahanap. So yun, bumibili lang ako ng mga plants ko online kasi nga pandemic, so hindi pa kalabas. Tapos yung iba naman, itong mga cuttings ko, hinihingi ko lang sa mga friends ko. Tapos yun, ako na nagpo-propagate, pinaparami ko na siya. Tapos I have this one as well. Ito, nakakatuwa to. This is golden photos din, pero giant. Yan, di ba? Ang ganda ng leaves niya. Mas lumalaki pa to, as in, parang doble ng laki ng ulo ng tao. Yan. Mas meron pa akong isa. Wait lang. Pakita ko sa inyo. So, ito pa yung isa. This is also a jade photos. Pero, as you can see, trailing na to. Nakakatuwa. Yan, galing lang din to sa cuttings. Guys. So, ayan. Sa mga first time na mag-aalaga ng plants, yan. You can start with photos plants. Ayun guys, so that's it for today. So, I just hope na marami kayong napulot at natutunan dito sa video ko, sa vlog ko for today regarding sa pagpaparami ng photos plants. So, sa mga guys and girls na gustong mag-start maging PlanTito, PlanTita, again, you can start with this photos plants kung gusto nyo. Sobrang dali lang nitong mag-alaga. Hindi kayo malulungkot pag halimbawa namatay, kasi most of the time yung mga tao takot talaga mag-alaga ng plants because baka mamatay, wala silang green thumb or what. Pero ito, kahit wala kang green thumb talaga guys, ang bilis nitong lumago. So mag-i-enjoy kayo dito. You can start with this as a beginner. Yun. And then afterwards, yun, saka na kayo mag-invest ng pagbili dun sa mga ibang klase ng plants na gusto nyong alagaan. So ayun guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, you may click the notification button below also para ma-notify ka sa mga next video ko. Subscribe na para sa mga next video ko if you want to watch more of my videos. Yeah. You can also comment on the box below kung ano pa yung mga gusto nyo makita sa vlogs ko. Anyway, thank you guys. Bye!